So, guys, ang ako din content karon nga adlaw is wala lang mag tanaw lang sa kabuang sa mga classmate naman sa klase. Wow! Unbelievable! Dayon. Basta mura. Ang makita po ninyo ang mga dagway sa akong mga classmate, no? Mga itsuraan. Liwat na ako. Liwat na ako. So, ito sa tinod lang, mga gwapo-gwapa kaya mga classmate ay. Hindi mga basta-basta. Sama na lang ano, o diba? Naka-contact lens na! Ay, dili normal na ako na siya nga eyes, guys. Diba, Ano? Sikat. Yung mata lagi na. Sige lang, makamata rin may patay. Gadaw, bakit? Gadaw, bakit? Kita na nyo niya mga silang pambuhato nga na bitong mamanong klase. Abi nyo mag-study? Wala oy! Sige rag chika, magsigta na cellphone, mag-selfie, magtapok pareha ato. Diba? Kita ninyo? Sige ra og tubang cellphone. Pero mga seryoso mi sa akong edukasyon. Seryoso eh. Wala may nag-joke-joke. Naday may dire sa inyo nga building sa agriculture. Chika kay sila, di ba? Diba? Chika kay sila. Kita, inanami ka bibo na seksyon. Kami din ang agriculture nga BSA third year section A. Hayaga kaya ani nga ako ni lugar oy. Hi, I'm Jeremy Rogomlay and welcome to my channel. Ano may karon diri sa new building sa agriculture guys. Now mga classmates. Hey, welcome back to my channel. This is Sarah Blumunsud Bra. Just subscribe my on the right button. Wow! So wala na mga kabuang na yung mga buhat diri karon nga adlaw. So may klasiha no? So nana kaya mo kinabuhi. Hayahay ng 1,000 nga scientific name. O sige, gusto mo kita sa akong classmate ang ilang mga dagway no? Guys, follow me on Facebook and Instagram, JennisonSiba@yahoo.com. Ay, itong selfie queen dahil mo na ipakapuno sa akong memory card. So, sa itong button guys. Subscribe and click the sa eskwelahan, wala ni klase. Busy kay sila sa pagbuhat silang mga sige buhat niyo dialog. Diha, naraka diri tayo. Diha, naraka diri tayo. Diha. Lips kayo. Hala! Or nani. Ini bawa naman si Kulit na. Hey guys! Hoy! Buhok. Isap daw. Ani? So kay naman may diri sa ubos na klase, masaka tapos may dito sa ibabaw no? Dito no, backline na pod me. Oh.
Kamera taon dire baklay. Loy kay me. Okay lang mga way niyo. Hi mga papi. Nasingutan na ning gwapo nga kanino no. Baklay ang puro mga dagko. Og kaon. Naday may sa cafeteria karon nag snack. So ang among i-snack is ice cream ra. Cafeteria pa lingkod po ito. Ice cream ra, ice cream dira day mong snack. First year. Isag na kami. Hab mo. So na ako mga classmate karon ng mga agit kay ansay man ko. So na sila mga agit classmates sa ako. Ba? So busy po silang sulat-sulat og scientific names, no? So daghan na may problema sa 1,000 nga scientific names, family names, o common names memorization pa gyud. So kaya pasar man kami sa una karon pa ka. Seryosong edukasyon. Seryosong edukasyon, mga kaibigan.